mga mamsir na napagdalaing recipe for today. Maugin yung ingredients: ahos, bombay, sliced carrot, colicot, ground pork, at sa carrot sauce cheese. So first, kung gilimpyuhan ang colicot, tanggal ka ng liso, ang cheese gi-slice, ang sliced dahon gi-slice, ang ahos gi-slice, ang bombay gi-grape. Para super gagmay siya. And then ang atsar gi-slice pa na gagmay kayo. Huwag ang carrots. Ayun, kay ni tanong pero kay ko na humag ginagmay ani hago di kay ni Zay. Pati na pagtaong itlog o isagol pa na to siya sa atong mga ingredients tanan. Kay mix mo na to tanan, batang pa na to pampalasa asin paminta kamo na'y bahala. Na nagbati lang po ko og lain nga itlog para sa pang-close na to sa atong lumpia wrapper. So unahan na to ang atong dynamite. So magkuha ng lumpia wrapper, ibutang na to atong colicot og cheese. Tapos ato siyang ipalot sa lumpia wrapper. So kung may na-learn man ako ngayong quarantine, char Tagalog to ha. Ayaw dyan mo pagbuhat ng lumpia nga isa ra kakabot. Pagod kay Day. Grabe Day. Hindi ko kaya. Kakaiyak. Charot. Tapos butang na itong itlog para ma-close ang lumpia wrapper. Uy, don't judge me ha. Lisod ka ayaw magbuhat ng lumpia wrapper na isa lang ang kamot. Promise. Sorry ang good. Hindi ko good kukuan. Wala lang. Homemade naman good ni so. Kamot-kamot na sa taang camera na to, no? Sama na siya, no? Basta, mabuhat ni mo na pagbawa ka kamot imong gamiton, ha? So, warning lang. Don't use one hand in making lumpia. Charot! So, muna nauna na ko'y napuhat nga sampo. Rana na to, diba? O, binatil nga itlog para mo dikit or masirado na to atong lumpia wrapper. Today, muna ni ang result. Today na maitlog ka niya sa lumpia Shanghai. Basta ka muna yung discard na mauman na ninyo. So, it's frying time. So, kailangan deep fry. Tapos, slow heat lang para maluto sa sulod o pili mapagod. Sorry, nang isa na pabayaan. So, mauna na siya ang result today. Taste time. Paminawa ang kagingking. Ooh, kadungog ka ito. Namikino. Isa pa. Ooh, lamig kayo. Sweet and chili sauce ang partner. Perfect combination. Huwag ang atong lumpia Shanghai. Paminawa. Crispy-licious. Diba, mga be? Crispy-licious kayo siyang. Oopsie. Perfect. What are you waiting for? Try it to believe it. Charot!